You keep on bashing me, I think I will die. Dad, nagkaroon daw ng cancer si Doc Willie Ong dahil sa mga bashers at negative comments daw sa kanya. I think I got all this pain from negative thought, negative emotion. Ano masasabi mo dito? Well, kasi normally, pagka ikaw ay isang social influencer o isang public personality, you must expect that marami talaga magbabas sa'yo at marami talagang hindi pupuri sa'yo. Maraming pupuri sa'yo, pero marami ring hindi pupuri sa'yo. Ngayon, kung yun talaga ang naging source ng kanyang cancer, hindi natin masabi. Kasi syempre, ang cancer naman could be coming from different sources. No? Maaring ito ay hereditary, maaring ito ay internal or physical, biological, physiological development within your body o sa mga kinakain mo rin. Pero ang stress, syempre, contributory factor din yun. No? So, From all the hurt, from all the bashing I got from the 2022 vice presidential campaign, I got so many bashing. kaya lang, syempre, ang point natin dito, once na naging personality ka na public na, sinasabi natin public personality, kinakailangan i-expect mo yun, no? Kahit naman sikat na sikat ka pa, kahit na ikaw na yung pinakatanyag sa lahat, talagang meron na mga tao na talagang mangungutya sa iyo, mangiinsulto sa iyo. Marami talaga mga bully or mga bashers sa real life. So kailangan syempre mas makapal ang ating mga puso at mas makapal ang ating mga skin kasi we can't allow their negativity to affect us. Especially kung tatakbo ka man bilang vice-presidente or ilalagay mo ang sarili mo sa public eye, for sure, maraming magkikriticize sa'yo, whether sa itsura mo, whether sa mga pananalita mo, or kahit ano, hahanapan ka na lang ng mali sa mga basher online. Kasi syempre, sa mga online, maraming mga tao, inisip nila, anonymous naman sila eh. Wala naman makakabalik sa kanila at saka pwede na lang sabihin ang kahit ng gusto nilang mga bastos na pwedeng sabihin kasi wala naman manguhuli sa kanila. Pero it's not up to us to police them naman eh. It's really up to us to be able to parang control ourselves and block out the negativity that they throw in. We can accept yung constructive criticism, pero kung sobrang mga basher na sila, don't let it affect you na. And especially if you're going public, wala ka talagang choice. Everyone will criticize you and it's just up to you to be able to control and regulate your emotions na. Siguro, i-discuss natin, number one, as far as Doc Willie Ong is concerned, nakita naman natin napakarami niyang tinutulungan. No? In fact, marami nagpapasalamat sa mga payo niya at sa mga binibigay niyang libreng konsultasyon at mga libreng gamot, medisina na ibibigay niya sa mga nangangailangan. No? So, kahanga-hanga yung kanyang ginagawa. No? Talagang kahit na ako, saludo sa mga ganong activities o program na kanyang inilulunsad. No? Pero pangalawa, tingnan din natin no, kung bakit may mga ganyang basher o bullies na sinasabi natin cyberbullies. No? Kasi marami sa ating mga kababayan, marami silang mga pent-up emotions, mga frustrations na hindi nila mailabas sa sarili nila. Parang feeling nila, meron silang mga kabiguan, meron silang mga dinanas na hindi maganda, kaya gusto nilang ilabas sa ibang tao yun, gusto nilang ibato sa ibang tao minsan. Kadalasan kasi pagka bully ka o meron kang tinatawag na nangungutya ka kadalasan kasi meron kang internal problem, no? Meron kang insecurity sa sarili mo, kaya hinahanapan mo na mali yung ibang tao. Pero dapat, katulad nga ng nabanggit mo, ang importante diyan sa ating mga public personality o mga social media personality, kinakailangan tibayan natin ang ating dibdib. Tsaka huwag natin patulan kasi nga useless lang din. No? Kaya hayaan lang natin sila na sabihin yung kanilang gusto para kung yun ang tanging paraan para matulungan natin silang malabas yung kanilang mga psychological issues o mga depression or frustration, then let it be. Kasi nga, ito ang masasabi ko lamang, katulad ako, hinahangaan ko rin si Manny Pacquiao, no? Kasi nakita naman natin na kahit na siya ay isang sikat ng boksingero, kahanga-hanga yung kumabaan ng kalooban niya. No? Kasi kahit na saan siya pumunta, sabi mong sikat siya pa pinupunta ng mga Hollywood stars at mga malalaking politiko. Pero kahit na kinukutya siya, binabas siya, in fact, nung lumabas sa Mexico, katakot-takot na pangutya ang inabot niya. Hindi lang doon, pati mga kababayan natin, minsan na naiinggit sa kanya o inaawat na siyang lumaban, kaya siya matanda na siya, mahina na siya, etc. So, bagamat ganun, hindi niya pinatulan, no? Siguro tumatama rin naman sa kanya yun. Pero kinakailangan siguro, number one, panalangin, no? So, importante rin kasi sa isang tao, meron kang spiritual life, no? Kasi kung may spiritual life ka, mas madali mong salagin yung mga ganyang klaseng negative people o mga negative bashers. No? Pangalawa, you don't have to dwell so much time with these people kasi nga, alam mo naman na tinatapon lang nila yung basura nila ng kalooban nila. Gusto nilang mangutya, mag-put down ng tao, parang sa ganun, you feel bad, they feel happy. So don't make them, give them the privilege of being happy putting you down. So kinakailangan internally, you have to condition yourself psychologically if you're
public personality, or if you want to be a public personality, expect that no matter where you are and how far you are, there will be people who will really find a way to put you down, insult you, find you're wrong, and try to say a lot of negative things about you. But the challenge here is this: if you can rise above yourself and show them that you can continuously do what you have to do, eventually they will respect you too. I agree with that, Dad. Kasi the best revenge sa mga bashers o sa mga bullies is to actually continue living your life and keep doing better sa buhay ninyo. Kasi pag nakita nila na kahit anong basura nilang tinatapon nila sa'yo, at okay pa rin ang buhay mo at gumaganda pa nga ang buhay mo, mas makikita nila na mali pala sila at mas marirespeto pa nila yung buhay mo. Yes, that's the secret to it, no? Keep on doing what you do best, keep on improving, and rise above yourself. Eventually, even those who do not believe you, those who hate you, those who are insulting you, they will have no other way but to respect you and at the same time to admire you. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman si Michael Sai, inyong dad ng bayan.